na proyekto na lumalabas ngayon sa balita. At gusto ko lang i-report po sa inyong lahat. Unang-una, nakita naman natin kung gaano kagalit si Pangulo sa kanyang sona nung binanggit niya na ilalabas at pananagutin natin lahat ng mga tao na responsibilidad sa mga kalokohan na to. At nakikiisa po ako, si Pangulo at ang buong Team Marcos na kailangan talaga, nararamdaman po natin ang galit ng taong bayan, nararamdaman natin ang galit ng ating mga kakailian na kailangan pananagutin ng mga tao na nasa likod nitong korupsyon na to. Kaya I just want to let you know na sinabi ko po bilang sa inline sa utos ng Pangulo dahil napakagulo ang flood control ngayon at napakainit na usapin. Ang sinabi ko muna kay Secretary Vince Dizon dito sa Ilocos Norte, dito sa Lawag City, hanggang maayos ng DPWH ang kanilang gulo. Ang lahat po ng pondo na dapat ilinagay dito sa flood control sa Ilocos Norte, dito sa Lawag, ilinipat po muna sa edukasyon, sa healthcare, at sa agrikultura para naman ang pondo po ay manigurado na makakarating dito sa ating mga kakailian. At dagdag pa dyan ako, alam ko po, like I said, mainit ang usapin ito, nag-init at nararamdaman talaga natin na nakakalungkot sa daming nadidiscover natin ang mga kalokohan. Unang-una, ang gusto ko lang ipangako sa inyo bilang aking mga kakailian na gusto ko kayong harapin at banggitin sa inyong lahat na sa 5 taon naging diputado ako ng Primero Distrito, wala pong kalokohan na nangyari dito sa Primero Distrito. Wala pong mga post project, wala pong mga substandard project dito sa Primero Distrito. Tinouble check, tinipple check, pumunta dito ang NBI, sinabi ko na nga sa ICI, pumunta dito sila sa Ilocos para makita kung paano ang pagtatlo natin dito. Hindi lang sa Lawag, kundi sa buong Primero Distrito. Pero, kung meron man kayong makita at kung meron man na hindi nakuha o nakita ng ating mga nag-investigate dito at kung meron man kayong makita na substandard, meron man kayong makita ng mga proyekto na hindi natin nagugustahan, pumunta kayo sa ating opisina, pagsabihan niyo ako at sisiguraduhin ko, pananagutin ko ang mga tao na responsibilidad dyan. At hindi lang po yan exclusive sa Primero Distrito sa Ilocos Norte. Sisiguraduhin po ni Pangulo ng lahat po ng tao na responsibilidad sa kalokohan na ito ay ikukulong po natin sa termino ng ating minamahal na Pangulo. Pangako po na yun, and I want to make sure na alam ng ating mga kakailian dito sa Ilocos Norte, dito sa Primero Distrito, ay double time po ang nagtatrabaho ng ating Pangulo para maayos po itong problema na hinaharap natin ngayon. So again, nag-iisa po kami sa inyong lahat, nag-iisa po kami sa kaubayan, sa ating mga kakailian na sana ayusin na ang itong problema na to at pananagutin natin ang kailangan pananagutin. Tapos unay, kaya po, ang biyag, tinawag, ang biyag, tinawag.